Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, picture tayo. Sino photographer? Ayan. Ito sa kita. Ito ba ili? Ito ka rin dito. Yan. Picture kita. Okay! In behalf of Madam Bicolano family, sa may stig, hantaan si Shay! Ito ka, Shay. Okay, ano mo dito? Ito ang baby girl, sakyan. Ayan, sino mo may laptop dyan? I found her, I found you. Never